grabing lugar. Kita ang North Cotabato, Tikawayan, Libungan. What? Kaninduta, di diri dapita. Ako rin sa diri. Kaya ako mga kauban, akong giingnan, manuroy ta, kay dindot view dito sa bukid. Sige, makatulog doon. Parang Edgar, pukaw na ko. Isang kalingkod, natulog. Isang ganos, nang laba, 5 ka palanggana, natulog. Ayaw, di ma. Parang jopot, o trabong natulog. Isang gagadrive pa ng motor, masahiro. Lingkod na ng motor, natulog. Ako diri oh. Size pa ko. Oh, no, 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 no. Boys ako. Kuya eh. Uli na lagoy ko ane kay wa mo koy kauban diri, mingaw naman kayo. Uli na ko ane. Uy. Ano man natulog? Wait. Ano ka natulog ka? Nag-inguna na man ka. Kakaoy, Dito sa ubos, manglaba. Natulog. tulog kay ko. Usa oras sa mga niapos diri. Ay sama ko, tulog tao rin sa muka ka oy. Nganong inani man ka matulog? Hindi pa mo kanin mo tulog lang butan. Dito sa iyong balay. Ug asa ka mga abot og katulugon, maglingkod matulog. Hindi diri ka kulimitay natulog. Hey, ay di ulit ah. Eh, sa muka kinatulog ko. Matulog. Oh, no, no, no. Nani di mo istalo matulog kay? Oy, Mo sige natulog ka. kay pangalan nga daan ko, kuan nga daan. Tulog lang. Tulog. What? Tulog ka dia. Oh. Kaya wala ka na ko ha? Tulog sa ko, katulog ko kayo. Tulog ka dia. Lakaw na ko. Oh. Tulog ka? Oh. Oh, no, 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 no. Sa muka ka oy. Dili ta kabiyaan. Sa muka ba? Dili ta kabiyaan. Oh, dili kinatulog ko. Dili ta kabiyaan. Dili ta kabiyaan. Sa muka ka oy. Sige, tulog na. Tulog na tulog. Usa ka matulog, magulumbitay ka matulog. Tulog rin tao. Tulog na tulog. Kapalo nga di ko katulog kung hindi mo kabitay. Parihara mo pa rin ba? Asa mo tulog. Na, tulog na. Di pangalan mo ko sa akong mamag sampayan kon. Sampayan, bagto kay sikag panglaba. Awa. Tulog na. Ayaw, di ma. Katabi. So guys, karon mo kitag tao matulog at tabig-tabig gadunduya no? Ay haya. So ito na ani ay. Ulit ta pre. Ta, kita pagitaon pa rin ta. Ulit na ta. Adi yun muli. Bahala ka. Gaati ka diyan. Ulit na ko. Bye-bye. Ayaw, di ma.